So, ito na nga. Paano natin hahanapin ang ating Facebook Create an Avatar? So, ganito po. iPhone po ngayon ang gamit ko. May makikita tayong tatlong guhit sa baba. Ito po. Kung sa ibang cellphone ata sa taas siya makikita. So, yan. Click natin ito. And then, hanapin natin itong See More. Ito, See More. So, yan. At may makikita tayong nakalagay avatars. Click po natin. Ito na, gagawa na tayo ng avatar. A new way to be you on Facebook. Personalize your avatar with hairstyles, outfits, and more. O, diba? Nakikiuso na rin si Facebook sa ating Bitmoji. So, next. Select your skin tone to get started. Once you've made your selection, you can pick your eyes, hair, outfit, and more. So, pili tayo ng ating skin tone. So, hanap tayo na medyo maputi. Ito na lang. Here nga lang. Next. So, ayan. Next po natin ay pipili na tayo ng ating hairstyle. Pwedeng short, pwedeng medium, pwedeng long. So, dito tayo sa long. So, pwede natin i-check kung type nyo ba yan. Or ito nakapuyod, nakatirintas. Hanap tayo ng medyo kamukha natin. So, yan. Ito naman, curly hair. Diba? Parang Bitmoji lang. Yan, ito na lang ako. Then, color. Anong color ng ating buhok? So, yan. Mag-pink kaya ako. Black na lang. So, yan. Okay na tayo sa color ng ating buhok. Next, ano naman ang ating face shape? Pwede natin i-click para masubukan. Medyo mahaba ang baba. Ito na lang, normal. So, yan. Okay na tayo sa face shape. Ano yung complexion natin? Yan, kung meron ba tayong nunal? Okay na yan. Okay, kung may gusto ba tayong lines? Kung puyat tayo, eye bags. Huwag na tayo maglagay. Okay, next. Eye shape. So, ano ang ating mata? Ito, medyo malaki. Tayo na medyo malaki kasi malaki mata ko eh. Ay, hindi yan. Ito kaya. Ito. O, ito. Yan. Laki ng mata. So, okay na yan. Laki mata ko eh. Next, color. So, okay na yung black. Then, makeup. Masyado naman itong makapal. Ganyan. Ganyan. Yung simple lang tayo. Ano pa simple dyan? So, yan. Okay na yan. Next, eyebrows. Makapal yung iba. Ito kaya. Manipis lang. Ito medyo makapal. Okay. So, yan. Ang color. Same na lang din. Tapos, eyewear. Kung nakaglass tayo, pwede naman maglass tayo. Ay, ito malaki. Yan. Next, color. May pink ba? Walang pink. Black na lang. Then, nose. Ganyan na lang. So, ayan. Next, mouth. Ito lang tayo. Then, lipstick. Dito tayo sa ganyan. Then, facial hair. Di naman tayo lalaki. So, body shape na tayo.
Sexy naman ito. So, yan. Ganyan lang tayo. Outfit. Ito yung mga outfit nila. Tingnan natin yung mga outfit nila. Siyempre, gusto ko dress. Ano kaya maganda? So, ayan. Next, headwear. So, huwag na tayo maglagay. Next, accessories. Earrings, di naman makikita. Wag na. Nose ring, ayoko niyan. So, kung okay na, done. This is your avatar. It's a new way to be you on Facebook and Messenger. Wow. So, click natin ang next. Use your avatar in comments. Share your avatar as a sticker. You can use it anywhere. You can add a comment. Okay, click lang natin daw doon at makikita na natin. Next. Set as temporary profile picture. Show up your new avatar as a profile picture. Choose how long to show it. So, skip muna natin that ayokong gawing profile picture. Tapos, ano itong makikita natin dito? Ayan na siya. Click ko lang. Click natin itong nasa pinakataas, upper right. Pwede natin i-share to feed. Pwede natin set as temporary profile picture. Click natin itong pangalawa. Ito. Ayan, makikita natin iba't ibang stickers. Ayan. O, halimbawa itong naka-okay. Pag kinlik nyo, pwede natin i-send sa messenger. Pwede namang more options. Balik tayo. Ano naman yung nasa baba? Ayan. Pwede pa rin natin uling baguhin ang ating avatar. So, X lang natin. Image. So, yun na. Okay na. Congratulations! Ituturo ko naman sa inyo kung paano isend sa messenger ang inyong avatar. Una ay i-click nyo ang smiley sa lower right corner ng inyong phone. Click nyo po yan and then makikita nyo po yung avatar sa baba. Itong color violet. Click nyo yan and then makikita nyo na yung mga avatar natin. So yan, may thumbs up, may heart na nai-in-love, may ha-ha-ha, may naka-mast, may thanks, congrats, yes, at kung ano-ano pa. So, yan. Mag-submit na tayo ng yes. O, diba? Ang cute. Yun lang.